syempre kailangan natin punasan yung scooter natin. Kumbaga, kung maalikabok siya or madumi, syempre ayaw naman natin balutan. So, clean wrap season na. Ano ba yung clean wrap season na yan? First time ko narinig yung clean wrap season or yung pag-clean wrap ng EKS. I think that was in July. So, tag-ulan. Diba? So, halos lahat ng mga nakakasama ko sa tambay rides, nakabalot ng plastic yung deck nila. Yung iba hanggang stem. Start na natin karing nabalutan siya. Pero, since medyo nagmamadali tayo ngayon, medyo mainit at uulan na, yun, hindi ko siya masyado pinerfect. And meron din kasing naka-install na damper sa scooter ko. So first time ko kasi ngayon mag-cling wrap na meron nakalagay na damper. Pero kung mas may oras pa ako, tatanggalin ko yan, balot ng film para mas malinis yung pagkakalagay natin. Ano bang purpose kung bakit tayo naglalagay ng film sa scooter natin? Kasi 'di ba, hindi naman 100% waterproof yung mga EKS natin. So, isa din siya way para hindi pasukan ng tubig yung mga units natin. Especially kasi yung battery nasa ilalim. Babawisan ako. So, ayan. Hanggat maaari, balutan natin yung mga pwedeng pasukan ng tubig. Like ito, itong part na to, usually binabalutan ka talaga yan. Kaya ako meron siyang mas maliit na film para mas madali lang mag-ikot. Ayan. So, ayan. Good news is that pinayagan tayo na gamitin yung EKS natin under MECQ. Okay? Well, just a reminder guys, kahit even if it's not ECQ or MECQ, isang tao lang ang pwede gumamit ng EKS. Hindi tayo pwede mag-angkas. Make sure natin na bago tayo umalis, lalo lang pag umuulan, dapat meron kayo na to, balutan nyo yung deck nyo, balutan nyo yung mga parts na pwede pasukan ng tubig. Kaya, ayun, try natin ulit. Tapusin ko. Sample lang to. Okay. Pero kung mas madami kayong time bago kayo lumabas, I suggest mas ayusin niyo yung pagbalot. Secure niyo yung mga pwedeng pasukan ng tubig. This is just a sample kasi nga I have to remove pa my damper bago ka siya tuluyang ma-coveran ng film. So, ayun. Then, every after use, let's say kunyari, nabasa nga yung scooter nyo, galing kayo sa ulan, galing kayo sa labas, naulanan, tanggalin nyo agad yung cling wrap, tanggalin nyo agad yung film. Kung kaya nyo tanggalin yung deck nyo, buksan nyo, check nyo for kung may mga pumasok na tubig. Yan. Huwag nyo agad i-charge, syempre. Hayaan nyo munang matuyo, pati ilalim, punasan yung ilalim, tubig. Make sure nyo na huwag nyo i-overnight yung film. That's just for me. That's just my opinion. Pero ako kasi, bago ako, pagkagaling ko sa labas, lalo kung basa naman, tinatanggal ko agad yung film, tanggal agad ng deck, tingin agad ng wire sa loob kung mayroong nabasa, kung mayroong napasukan ng tubig. So, ayan. Saan siya pwedeng mabili? This one, I got it from National Bookstore. Meron siya. Sa mga ibang hardware stores like Ace Hardware or True Value, meron siya. But I think Lazada has this one. Shopee. So, ayan. Plastic film wrap, cling film, whatever you want to call it. Basta, ito magiging best friend nyo tuwing tag-ulan. Ingat guys!